Dahil sa Res Bakuna, bawat buhay ay mahalaga. Sa Res Bakuna, huwag ka patatalo sa pagsubok na ito. Ituloy natin ang laban, mayroon tayong paraan. Tuloy ang trabaho, tuloy ang pag-aaral. Para sa kapwa Pilipino, para sa ating mga mahal. Tara na, mag-Res Bakuna para bawas pangamba. Dahil sa Res Bakuna, bawat buhay ay mahalaga. Mag-Res Bakuna, mas protektado ang pamilya. Kasaganang mas hugas iwas, kinabukas ay maganda. Sa Res Bakuna, Libre lang magpa-Res Bakuna. Magtanong sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. pagplano ng pamilya, hawak mo sa iyong kamay. Kaya pumili na, hindi na ako matatakot. Dahil handa na ako, kayang-kaya mong gawin lahat ng iyong hiling sa tulong ng family planning. Nagpa-Res Bakuna ako para may dagdag protection mula sa COVID-19. Lalo na ngayon, dapat umiwas sa malubhang kaso nito. At dahil kailangan kumayod para sa pamilya, dapat bawas pangamba saan man pumunta. Kasama ng mask, hugas at iwas, mas protektado tayo pag may Res Bakuna. Napatunayang ligtas at mabisa ang Res Bakuna. Kaya buong pamilya ko, naka 2 doses na. Libre lang ito. Pumunta sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. Mula sa Highland TV News Center Baguio, ito ang Zone Headlines. Narito na ang mga nagpapagang balita. Malawakang marijuana eradication sa Cordillera, Tagumpay. Mount Pulag bukas na sa mga turista. Tropa ng militar at mga rebeldeng grupo nagsagupa sa Cagayan at Isabela. Polycystic ovary syndrome hindi dapat ipagkibit balikat. Batas tungkol sa pag-overtake ng sasakyan tatalakayin sa ikaw at ang batas. Naimbag nga Malem Amyanan Aluzon, hatid namin ang mga maiinit na balita. Sanib-puwersa mga tropa ng pamahalaan sa pagsalakay sa taniman ng mga marihuana sa Kalinga. Magbabalita, Charles Limon. Mula sa helicopter, tanaw ang usok na bumalot sa kabundukan ng Tinglayan, Kalinga. Resulta ito ng air and ground assault sa mga plantasyon ng marijuana. Kasama natin yung ibang mga government forces, mga security forces like the Navy, the Army, the Philippine Coast Guard, PIDEA and PNP. Nagsagawa tayo ng isang malawakang pagsalakay doon sa mga marijuana plantation sites. Layunin nito na ipakita sa national na may problema tayo sa illegal drugs at sinusolusyonan. So dapat sasakay siya sa ating Sanib-puwersa sa operasyon ng Oplan Herodotus II ng PNP at Oplan Maalab Reloaded ng PIDEA. Ngayon po, nakahuli na po tayo ng 7 na mga alleged cultivators or pagbabantay po sa mga taniman ng mga marijuana na na-eradicate po natin for the past 7 days na operation ng marijuana eradication dito sa bayan ng probinsya ng Kalinga. Ikinagulat daw ng ilang residente ang operasyon dahil ngayon lang naabot ng mga tropa ng gobyerno ang kanilang lugar. Matagal na raw nila itong problema. Dagdag pa sa problemang ito
ang presensya ng mga rebeldeng NPA. Doon pa rin, nandun pa rin yung mga remnants ng KLG Ampis. Then KLG Bagas naman dito sa bandang Balbalan. So it is not remote na may magtatago rito. Pero yung we are always prepared na kung may mga sightings dito is mapuntahan din namin. Sa datos ng PNP at PDEA mula February 25, 112 na mga plantasyon na ng marijuana ang sinalakay ng mga otoridad. Karamihan dito ay sa Kalinga kung saan umabot sa 1,524,000 na tanim na marijuana ang sinunog. 596 na kilo naman ng pinatuyong dahon ng marijuana ang nasabat sa ikapitong araw ng operasyon. Papalo sa 377 million pesos ang kabuang halaga ng mga ito. Ayon sa PDEA, malaki itong kawalan sa supply ng marijuana sa bansa. 80% kasi ng mga marijuana na nasasabat sa bansa ay galing sa Cordillera. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Tumatanggap na ng mga turista ang Kabayan Benguet. May kwento si Randy Guzman. Malaki ang tulong ng hiking pagdating sa mental health. Pagdating sa mga ganun, recreational activities, nagkakaroon kasi ng good neurochemicals sa utak, kaya nag-i-increase ito ng mood. So, umu-okay yung mood natin, yung physical health natin, and mental health po is umu-okay sa tuwing nag-engage tayo sa recreational activities. Kaya sa muling pagbubukas ng Kabayan Benguet sa mga turista, excited si Jenny na akyatin ang Mount Pulag. Very exciting din kasi since open na rin sila ngayon, which is yun nga yung number 1 na gustong-gusto ng mga taong puntahan, yung Mount Pulag natin dito sa Cordillera. Yun naman talaga yung pinakahihintay namin. Ayon sa Municipal Tourism Office, mga turista pa lamang mula sa Baguio City, Benguet, Tinok, Ifugao, Cayapa at Nueva Vizcaya ang papapasukin ng bayan. Kasi on the survey conducted, medyo konti lang po kasi yung mga tour guides na vaccinated. Hindi pwedeng i-accommodate yung more than 100 packs. Sinusuri rin ang temperatura at kalagayan ng turista pagdating sa kabayan bago tuluyang makapamasyal. So for the entry protocols and requirements, pre-booking po is mandatory. Yung sa slot is 100 packs lang ang allowed per day. And then, syempre, in-encourage din natin na they will travel with persons belonging to the same household, yung safe bubble group na sinasabi natin. And then we also have the valid ID, kasi nga yung sa coverage niya is Baguio Benguet, kaya we need yung sa proof of identification, kaya we need po yung ID, and then negative RT-PCR test for unvaccinated, then for vaccinated naman is vaccination card, and then mayroon po yung registration form for Mount Pulag, and then sa Mount Abayo for Lakes tapos sa Boreal Rocks. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Magkasunod na nagkabakbakan ang tropa ng militar at mga puwersa ng rebeldeng CPP-NPA sa lalawigan ng Isabela at Cagayan. Magbabalik sa report, Charles Limon. Tumagal ng 20 minuto ang sagupaan ng militar at mga rebelde sa bayan ng Baggao, Cagayan noong Lunes. Kasagupangan ng 77th Infantry Battalion ang mga miyembro ng East Front Committee ng Committee Provincia ng Cagayan and then ng Committee Provincia Committee Region ng Cagayan Valley. Bayan sa Barangay Santa Margarita ng Baggao, Cagayan. Pagkatapos ng sagupaan, umurong ang mga rebelde. Dito na nadiskubre ng militar ang mga naiwang kagamitan ng mga rebelde, kagaya ng isang M16 rifle, 2 caliber 45 na baril, granada, bala, at ang bandila ng Anak Bayan. May nakuhang flag ng Anak Bayan sa Cagayan. Nagpapatunay lamang ito yung koneksyon ng Anak Bayan party list doon sa mga teroristang NPA. At may mga nakuha din mga iba't ibang klase ng medisina, mga medical paraphernalia, personal belongings ng mga teroristang NPA. Sa ngayon, patuloy pa ang hot pursuit operation ng militar sa mga tumakbong rebelde. Kinabukasan, nakasagupa naman ng militar ang natitirang miyembro ng nabuwag na Komiteng Probinsya ng Isabela.
Patuloy pa ang hot pursuit operation sa mga ito. So ngayon, nakikita na lamang natin sila doon sa mga paanan ng liblib na lugar, doon sa mga paanan ng Sierra Madre kung saan sila tatalo. So, isa sa suspect natin ay masyado silang bukay dahil natutuntun natin parati yung pinaroroonan nila. Ito na ang ikatlong engkwentro ng mga NPA at militar sa Cagayan Valley ngayong taon. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Sa iba pang balita, nagbigay paalala naman ang Bureau of Fire Protection para makaiwas sa sunog. Magbabalita, Ren de Guzman. Sa datos noong 2021, mas bumaba na ang mga insidente ng sunog sa rehiyon Cordillera. Yung fire incidents natin ng 2020 is nasa 391. Bumaba po siya ng ito yung data natin ng 2021 is 301. So mayroon almost mga 23% na naiwang niluluto, kandila at mga naiwang appliances, faulty wiring at mga sumabog na LPG ang madalas na sanhi. Talamak din ang forest fire lalo na sa Benguet. Lahat ng mga residential sana, yung mga kabahayan na especially yung mga malalayo, no? Malalayo sa fire stations, dapat mayroon silang fire extinguisher na nakahanda sa kanilang mga tahanan. Ito po yung mga first aid na ginagamit para mapula yung apoy. Pinaiigting din nila ang pagbabawal sa kaingin system. Wherein ginagamitan na po ng mga sariling motorsiklo para maabot lang yung mga liblib na lugar at magbigay paalala yung mga kasama natin sa station level na bawal na po ang magsunog. Kasi under Republic Act 9003, ma'am, yung DNR law, no? Pinagbabawal na po ang pagsunog po ng kahit anong klase ng basura, even yung mga branches po ng puno, and even yung mga dry leaves. Bawal na po yun. Pagdating sa fogging o pagpapausok sa mga bahay na mabisang pamatay ng lamok, may patakaran din na dapat sundin. Bigyan natin ng attention kasi ma-alert yung mga kapitbahay. So kung may ganyan ng kung sakali magfa-fogging, kasi yun yung isang instance na tinatawag sa atin, siyempre nabubulabog yung kapitbahay. So pag merong ganun, dapat ipaalam nila sa pinakamalapit na fire station para alam kung anong pinagagawa nila. Dapat daw ay alerto ang lahat kapag may mga sunog. Wag ho sana nating unahin yung mag-Facebook po, yung nagpe-Facebook tayo, binibideo natin, no? Yung fire incident natin. Dapat aware ho tayo, sirs, ma'am, sa telephone number ng nearest fire station sa inyong lugar or locality, no? And of course, yung malapit na hospital at the same time, no? Para maiwasan ho natin na nasa sinasabi ho natin late na. Ren de Guzman para sa Luzon Headlines. Susunod, Polycystic Ovary Syndrome, hindi dapat ipagkipit balikat. Yan at iba pang balita. Abangan! Ang saranggola at ang tali nito ay maaaring lumapit, sumabit o bumuhol sa linya ng kuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng tali ng saranggola ay maaaring daluyin ng kuryente at maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente dahil dito. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes!
Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Idol kita, gusto ko maging katulad mo paglaki ko. Ang mga pangarap mo, kayang-kaya nating tuparin dahil lahat na ginagawa natin ay para sa mga kabataang katulad mo. Sa milk ng batang 90s, tara atin ang itrahay. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk ng batang 90s. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Hindi raw dapat ipagkibit-balikat ng mga kababaihan ang sakit na PCOS. Kung bakit, alamin sa report ni Randy Guzman. 2 beses nang nakunan si Aiza sa kanyang ipinagbuntis. Ganun ako, nag-give up ako. Siguro sabi ko, hindi na talaga ako magkaka-baby. Ganun. Kasi Nang magpa siyang muling magbuntis, minabuti niyang magpasuri muna sa eksperto. napa-ultrasound. So, doon ko po nalaman na sabi po is may PCOS daw po ako. Ayon kay Dr. Honey Bilog, isa lamang raw ito sa sinyales ng pagkakaroon ng polycystic ovary syndrome ng mga babae. Bali yung PCOS kasi isa siyang form of hormone imbalance sa mga babae. Kunyari may planong magbuntis, medyo risky siya. Kasi una, pwedeng mahirapan magbuntis o kaya kung magbuntis, medyo malaki yung chance na baka magkaroon ng makunan. Usually, mapapansin niya na hindi regular yung mens niya. Either hindi siya dinadatnan, minsan isang buwan or higit pa. O kaya naman umuunti yung flow ng mens niya. Nagbabago rin daw ang mood ng ilan sa mga may PCOS. Paliwanag ni Dr. Bilog, may iba't ibang dahilan kung bakit nagkakaroon ng PCOS ang mga babae. Yes, genetic siya. Pwede din siya namamana. Tapos para siya magta-turn on lang. Lalo na kapag present yung mga social factors like hindi balanced yung diet, meron ka sedentary lifestyle, tapos yung other vices like that. Hindi raw ito dapat ipagkibit-balikat dahil malaki ang tsansang magkaroon ng high blood, diabetes at cancer sa uterus. Kaya't hinihikayat niya ang mga kababaihan na magkaroon ng maayos na lifestyle at magpatingin sa mga eksperto kapag nakaramdam ng mga sintomas. Ayon sa womenshealth.gov, 5 to 10% ng mga kababaihang nasa edad 15 to 44 ang may PCOS sa buong mundo. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.
Pag ikaw ay nagmamaneho sa highway at klaro naman ang pag-overtake and you attempt to overtake, pero yung car in front of you, binibilisan niya tuwing mag-attempt kang mag-overtake. Meron bang violation of law dito? Parang ayaw kanyang palampasin. And there is a provision dun sa Land Transportation and Traffic Code of the Philippines, actually Section 40, that provides that the driver is supposed to give way to overtaking vehicles. No? The driver of a vehicle about to be overtaken and passed by another vehicle approaching from the rear, galing sa likod, must give way, no? Must give way to the overtaking vehicle, no? By slowing down or giving the signal for the car at the rear to overtake him. And the overtaking vehicle here should take caution that no mishap, no accident shall happen while he is overtaking the said vehicle. In other words, bawal po yun. Yung practice ng ating mga Pinoy drivers na pag may balak overtake sa atin, lalo nating bibilisan yung pagpatakbo upang hindi siya maka-overtake. This is in clear violation of Section 40 of Republic Act 4136. And this is known as the Land Transportation and Traffic Code of the Philippines. Susunod, coffee shop, pinabalik-balikan kung bakit, alamin. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Mazar Music offers a complete line of musical instruments. Mazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Mazar Music, bringing music closer to your hearts. Masakit ba ang likod, ang kasukasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Paulinimen, ginhaway, garantisado. Paulinimen, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAO! Dahil bakunado na kami, wala na kami pangambang makipagkamustahan. Hindi na kami mag-aalalang lumabas ng bahay. Dahil bakunado na kami magkakaibigan, mas enjoy na tuwing magkikita-kita. Salamat sa bakuna, palatag na ako makapagsisimba. Wala na ding takot tuwing bonding time ng buong pamilya. Res bakuna na para pwede na ulit ang buhay na masaya at walang pangamba. Libre lang magpabakuna. Magtanong kayo sa inyong health center o sa lokal na pamahalaan. Pagplano ng pamilya, hawak mo sa iyong kamay. Kaya pumili na, hindi na ako matatakot. Dahil handa na ako, kahit
Isang coffee shop ang binabalik-balikan. Bakit kaya? Ang sagot sa kwento ni Ellen Eugenio. Itinuturing na hidden gem ang Mami G's Eatery sa Ambuklaw Road, Baguio City. Wala akong baon, dito ako pumupunta para bumili at kumain ng kasi Filipino food, yung dinakdakan, mga dinuguan, paborito kong dinuguan, at saka mga gulay. So dito na ako kumakain kasi yung burger nila, ang sarap. So yung mga meticulous ako ng mga estudyante, na-recommend ko, and yung isa nagustuhan niya. Maliban sa kanilang burger, patok din ang specialty roast coffee blends ni Jello, ang may-ari ng The Grind na nasa loob ng Mami G's Eatery. Beverage ko na nakita sa sarili ko before. So, since 2013, I was a barista na. So, for experience-wise, galing akong Qatar. Which is, sa Qatar ako talaga pinaka-na-expose. Kasi in Qatar, roaster kasi ako doon. So, specialty coffee roaster, mas deeper kasi yung knowledge, mas deeper yung interaction ko with the coffee. Kilala rin ang The Grind dahil sa mga isinasagawang workshop para sa mga aspiring barista. Ellen Eugenio para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat. Dahil bakunado na kami, wala na kami pangambang makipagkamustahan. Hindi na kami mag-aalalang lumabas ng bahay. Dahil bakunado na kami magkakaibigan, mas enjoy na tuwing magkikita-kita. Salamat sa bakuna, palatag na ako makapagsisimba. Wala na ding takot tuwing bonding time ng buong pamilya. Rest bakuna na para pwede na ulit ang buhay na masaya at walang pangamba. Libre lang magpabakuna. Magtanong kayo sa inyong health center o sa lokal na pamahalaan.